Yeah, what's up, guys. So, to be continue tayo, no, mga kaibigan. To be continue, guys, kasi na-shock talaga tayo kung ano mga nangyayari dito sa ating mga nature. No? So, nandito pala tayo ngayon sa area kung saan ang beaches. Nandito tayo sa beach namin. Beach na may maraming mga mangroves, sika pagat pa talaga. No? So, ito yung area, guys. Paraiso tawag namin dito before. Maraming basura. So, basura talaga niya before. Pag galing kasi yan sa mga ibang isla. So, yan. Ito yung mga epektuhan, no? Mga groups na mga natumba. Daghan king natumba, guys. Kay Dre all the pit. No? Doon nga area. Ubus lahat. Maganda yan dyan before eh. Tsaka dito yata. So, mga pagat-pat. Yan. Malapit kasi sa ito yung mangroves na natumba guys sa lakas ng hangin. So dito rin na park dyan. So lahat ng mga bungarol at yara park. So dito talaga grabe ito. Kasama po natin yung mga kaibigan ng gagaway natin mga kamaya. Yung mga parts na hindi nakala natin kaya mga sinapit na mga kahoy ng mga nangadagol na mga kahoy dire. Ikan po mga kahoy, guys. Mga dagol na dito mga kahoy, no? Mga tumba ba dyan? Pakaluuya dito. So, yan. Sinang Marisa, nangahoy, of course. Nangahoy siya. So, yung coconut tree, oh. Hindi ka akalain na. Yung coconut tree doon, oh. Saan siya nagdahilit, oh. So, parts sa mga beach na medyo grabe rin ang critics. Critical talaga, eh. Critical, double damage. Critical double damage. Parang attack ng beast eh. Critical talaga eh. Sabat dami. Imukha mo kaliurot ang mukatawa. So this is the part na rin. Kahoy talaga before. So lahat tuba. Lahat. Wala talagang hindi natumba pero wala ng dahil. So yeah. Kalami ani mga kahoy, just gata mga bungarol styles. Yeah, maraming kahoy dyan na tumba. Duldul na dito, no? Dako kayong duldul, oh. Duldul na lang dito, pangahoy. Ang dako. Hinikta na daan na ni Tagiya. Pasabot na dyan siya, guys, nga bisag hinikta na daan ng kahoy, na dyan na siya Tagiya. So, sa mga hinikta na gani, guys, mga hiniktan gani, guys, mga kahoy, so nananay Tagiya, so di na mo pa wala na excuse. So ito naman yung sampag ni Junalin o ni Giselle, mga Carlucha family na tumpag ilahang sampag, wala siya ang sampag nila. So yan, surrender na talaga siya. Yan, old pa kami, mga bata pa kami. Yan, dyan kami nangunguha ng sambag. So, yan, nag-surrender na. Junalin, kung nakikita mo man ito, Junalin, ito yung sambag nila na tumba na talaga siya. Grabe. Yung critics na, payag dito, yung mga bagong tinanim ni Tito. Yan. My God, halos nalibot na natin yung area, pero ganun talaga yung damage. Grabe talaga yung damage, guys. Dito sa part, napakagulo, hirap nang ibalik sa dati kasi medyo we need to start again magtanim na ulit. So payo ko sa inyo mga guys, mahalin natin ang ating bayan, o mahalin natin mismo ang ating nature, yung mga kapaligiran natin o yung environment natin, kasi ito nangyayari ito mismo ang may kasalanan kung bakit ng mga bagay-bagay ay medyo nasisira kasi wala tayong protection. Kasi mismo protection natin ay sinisira rin natin. Ang kinukuha natin na hindi naman atin. So lalo na yung mga sand dito sa beach, saka yung mga bato dito. Yan. Hindi naman yan ganyan, grabe. Napakadami yung bato niyan eh. Yan dito. Medyo kinuha kasi ng mga tao
kinuha at saka ginawang bahay. So kaya ayun nangyari. So dito rin na part, no, yan, dyan, maganda yan dyan, puro sand yan hanggang dito eh. Yeah, so yun naepektuhan. So ito nangyayari para tayong binawian ulit yung anong meron sa sabi ng ating nature na kukunin ko ang dapat ang akin, diba? Parang ito yung ganti niya eh. So ito yung ganti. Yan, grabe yung ganti niya, sobra pa sa ginawa natin guys. So kaya magbago na tayo guys, mahalin natin ang cultures, simulan natin sa paglilinis natin kapaligiran. Of course, titigilan natin ang pagputol sa mga malalaking kahoy, sa mga bundok, yan, kailangan natin yung mga protection natin. Kaya yung mga bato, yung mga sand, hayaan natin sila, pabayaan natin kung saan sila taga nagmula. Saka ayan, naepektuhan, tsaka ito yung bagong ano ni tita, yan. Silang sira talaga eh. Yan, dyan the part. It's like a beach yan. Right, it's so very, ano talaga. So, thank you. This is 6 minutes na naman tayo. So, kanina pa tayo mamaya eh. So, I just want to say thank you so much guys. I hope to enjoy this video also. So, itong video na to is for the goods and para malalaman natin kung ano talagang nangyari or yung mga na-effecto talaga ng o mga damages dito sa Tabon, lalo na si City Lock. So, grabe talaga yung serious damage talaga siya guys. It's not before na mga sanga lang yung ngayon puno na talaga eh. So, thank you so much. I hope you like this videos and share this video. Sana po matulungan tayo dito. Makatulungan naman tayo. Sana naman po Duterte or mga government official baka naman ayusin natin ang dapat ayusin. Serve and magtutulungan lang. Mas madali kasi pag magtutulungan tayo. So, thank you so much guys.